Hello po, nagbutingting na naman si Duro. Gagawa po tayo ng money bouquet. Siyempre ang mga kailangan, siyempre ang cash, dapat po yung bago. Tapos kutsilyo, mag-ingat po sa paggamit nito ah. Siyempre barbecue stick at saka cut wire. Kailangan din natin ng fresh flowers. At siyempre mga pambalot. Meron po dyan yung fabric na abaka. At syempre mga papel, makukulay na papel o depende po sa mga designs na gusto nyo. At syempre, kailangan din ng ribbon. Sunod naman po, yung mismong paggawa ng ating mga pera na gagawin natin mga flowers. So una, iuyupuin po natin o i-curve sa bawat gilid ng ating pera at ifo-fold sa gitna. Take note po, yung first petals palabas po yung curve niya sa gilid-gilid. Tapos yung pangalawa or inner na petals po natin dapat paloob po yung pagkaka-curve. Pagkatapos, kukuha po tayo ng cut wire. Pagsasamahin lang ang dalawang petals. Tapos aayusin lang ito at syempre kukuha na ng isang piraso ng bulaklak o fresh flowers para ilagay sa gitna nito. Nang makumpleto ko na mga flowers na ginagawa, kumuha ako ng plastic na bote, hiniwa ito at linagyan ng flower foam, pwede ring styro, para mas madali at mas mabilis na pagtutusukan ng mga flowers. Pasensya na po, ginamit ko na rin pati ang paa ko, di ko na po kasi mahawakan maigi. Sunod naman sa pagbalot nito, bale dalawang sheets to. Pagdikitin lang ang mga gilid-gilid or dulo ng dulo para magkorteng bilog, tapos ipasok sa loob yung money bouquet na ginawa. Madali lang to. Tapos ipapagitna yung mga excess. Ayan, kaya nyo rin. Tapos lagyan natin namang ng abaka. Sunod, lagyan natin ito ng maraming ribbon para mas maganda at iba't ibang design.
Wala, eto na, tapos na ang ating money bouquet.